Sa ating regional news, sinikayat po ng Department of Health at DOH Ilocos Center for Health Development na aktibong pakikilahok po ng mga magulang, paaralan at komunidad sa pagpapanatili po ng kalusugan ng mga bata upang maiwasan ang pagkalat ng mga sakit tulad ng hand, foot and mouth disease or HFMD. Sa ginanap po na kapihan sa Ilocos na inorganisa ng Philippine Information Agency noong July 23, binigyang din po ng mga opisyal ng DOH na hindi lamang nakasalalay sa mga health workers ang pag-iwas po sa sakit kundi kailangan ng sama-samang pagkilos ng bawat sektor ng lipunan. Ayon po sa DOH, malaking bahagi ng proteksyon laban sa HFMD at iba pang impeksyon ang pagsunod sa simpleng mga gawi tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran, pagmamasid sa mga sintomas ng sakit at agarang pagpapakonsulta kapag kinakailangan. Ipinaalala rin ng ahensya ang sa mga magulang at tagapag-alaga na bantayan ang mga sinyales ng HFMD upang agad na maagapan ang posibleng paglala ng kondisyon at maiwasan ang pagkalat nito sa mga paaralan at komunidad. Binigyang din ng mga opisyal na ang paglikha ng ligtas at malusog na kapaligiran para sa mga bata ay nangangailangan ng koordinasyon ng mga pamilya, paaralan, lokal na pamahalaan, health workers at iba pang mga katuwang sa komunidad. Sa pagpapatuloy po ng kampanya sa pag-iwas ng sakit at promosyon ng kalusugan, layunin ng DOH Ilocos na mapalakas pa ang kamalayan ng publiko at matiyak ang bawat bata ay mas ligtas na merong may ligtas na kapaligiran upang lumaki ng malusog at protektado laban sa mga sakit na maaaring maiwasan. IFM News. IFM News. IFM News.